1, 292, 730. Sabay tigay. Ay mga kaparinjis, at balik kami dito sa ano, sa bahay ni Crystalline. Oh no, yung pilo. Oh. Talaga to. Grabe init. Walang hangin. Baka nyo sa aming vlog. Oh, Nay. Grabe init, Nay. Walang karason, Kapuloy. Oh. Sabaw tayo. Yung nyug, kinuha ni Kapuloy dyan. Sarap dyan yung buko. Sabaw. Maglalado pa ito si Kain. Maglalado. Kaya ito maglalado sa amin ng maglalado. Marunguhan ng nyug. Papampinta. Ang daming bunga ng nyug, oh. Ano kasi Kapuloy? Sawid mo. Si Kapuloy lang buko. Kainom kayo ng sabaw. Ayan po, at tatapusin Kapuloy yung ano sa taas. Kanina yung dito sa baba. Ayun yung sa taas naman yung tinatapalan ko pala yan, oh. Kanina ito yung sa baba na to. Diyan na nagdadrive, baka makatulog kayo. Kaya nang pilik mata mo yan. Asan daw yung mga kasama mo? Nasa taas po, nasa taas. Nagpapalitata. Ay, kaya rin talin yan. Asan yung mga kasama mo, Jason? Nasa taas, libot po ako dito sa baba. Ay, ibang kasama daw. Tingnan nyo na lang po sa ano, sa upload namin mamaya. Nasa barak sila.
Medyo baka mahalan yung pag-upload namin kasi lubat ng mga cellphone magka-charge pa. Mag-upload. Stay tayo, look. Last na to. Stay. Darwa man po. Birin mo nga lo yung ibabaw, lo. Yung ibabaw lang, lo. Dali, lagay mo Gcash number mo! Pwede po ba? Dali na! Anong lagi? Pwede ba, Kuya Gacho? Kuya Gacho! I-drop yung Gcash number. Hindi naman pwede dyan sa Hindi pwede. Ano po? Tunay type 1, tunay 2, 77. Sabi niya, Tarin, lagay mo Gcash mo para yung Yung sa'yo mo bigay mo. Para di na lamayo. Yung sa'yo, papasok agad yan. Ang merienda yan. Ito lang mamerienda yan, Talin. ano po? Ito lang pamerienda. Ang merienda yan. Merienda daw po. Tadagay sa dito, matik na. Meron ko mulo. Amaralo, kapit-kapit mo. Salin mo muna yung tubig mo sa balik. Ay, sa panggal. Pa? Water daw siya, water. Water. Yan, tsaka-tsaka lang po kami para tuloy-tuloy ang pag-usap ng project. Ay, thank you po Kuya Julius. Nagpalibad mo. Ay, Dadyan Diyos! Thank you po. Salamat! Okay? Sulit yung pagod ko yata ngayon ah. Mukhang sulit talaga. Kaya maraming salamat sa rin pagkulay. Alright?
Pangatlong damit ko na to. Basa-basa ng pawis. Maani ka, Buk. Babam. Kaya sasako na, mag-gaugo. Ulit. Hello, ba't ka nagpapayagat? Ayaw, malulubat na cellphone ko. Walang kurente. Ayan, ikat ko na yung ano ko live. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat Wala na, po. malulubat na. Wala kasing kurente. Hindi na i-charge. Ingat po kayo lagi dyan. I love you all. Salamat sa nagpakulay. Thanks po. Ingat po I love kayo. you. Bye-bye. Bless po. Malubat na kasi yung cellphone. Lulubat. Next day na lang. Alright. Bye. Lubat na. Lubat na ba? Pang kuryente. Salamat. Salim. At sige, si Five. Ano pa dito, Pawis? Falling down, falling down, falling down. Now the bridge is falling down.
No. Tabi na lo. Rampan tubig ka lalo. Ayun po mga kapartners, bali ano, alas 4 na at
Tinapos lang ni Papulo yung natira nga kanina yan sa taas. Yan. Grabe, napakataas. Tapos mamaya uwi na rin kami kasi baka abutan pa ako ng ulan, no? At siyempre dating gabi pagdating sa bahay mag-asikaso ng panindang balot. Taas. Tapos na. Bali, hinintay na lang namin si Kapuloy. Tapos magmimerienda kami. Ganda na. Ganda na. Hagdan na lang. Tapos maglagay ng mga hamba. Bintana. Tapos magpapatag dyan sa baba. Yun pa pala yung pipinisin sa side. Sa likod. Ayan, merienda. Pansit. Pansit bihon. 100. Luto ni nanay. Napay. Bagsak na naman pag-uwi nito. Kung may asawa si Gatyo, di naman pakilabangan mamaya. Hindi naman ang kuminom mo. Hindi na kuminom. Bakit hindi ka na uminom? Ano na? Nainig ako. Wala nang mag-aalaga. Buat sana kapag uwi ko may napupuna sa akin. Walang mag-aalaga. Ang bait ko sa asawa mo.